Pero lahat yun tiniis ko. Nagpakatatag ako, nagpakatigas ako kasi kailangan ko. Pero hindi dahil matigas ako, wala na akong pakiramdam. Kaya kahit gustong-gusto kong umuwi, kasi ang lungkot. Ang hirap-hirap mag-isa. Miss na miss ko kayong lahat. Ang totoo po niyan, ang utang lang ako ng pera para makauwi dito, Ma. I'm sorry, Ma. Sorry. I'm sorry, Ma. I'm sorry. Sa manlupalop ng mundo, dito dala-dala ko. Ang obligasyon ko sa inyo na bigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako. Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko hiningi lahat na binigay niyo sa amin. Hé! شو تسوي انت؟ لا اتوقع بحال ها؟ اتوقع وخليه Paalala sa mga pasahero ng airlines na ito, ang kumot ay hindi souvenir. Ma'am, I only have 4 months left. I can't lose my job, ma'am. You will have 1 month to find another employer. I'm sorry, Joy. Nilinis ng inodoro. Kung ano lang yung ibigay sa akin, yun lang yung kinakain ko. Sabihin nyo ng ambisyosa ako, pero mas mataas dito yung pangarap ko. I am more than this job. I want more. I want to be more. Real talk. Kami mga OFW, mga nagtatrabaho ibang bansa, hindi kami uuwi ng Pilipinas para magpamudmud ng pera sa inyo. Nagtrabaho kami dito abroad. Kumita, nag-ipon, nagpadala ng pera sa pamilya. At ngayon... Putang ina! Ikaw na nagluto! Ikaw pa nag-ain, pati nagligpit! Ikaw pa maghugas! Ina! Hindi mo na kaya. Pagod na ako. Ayaw mo na. Pakiramdam ko, sinasayang ko yung buhay ko sa relasyon to. Sana noon mo pa sinabi. Para hindi ko na rin sinayang oras mo. Sinong takila? Sino ang tunay na baliw? Sinong mapalad? Sinong tumatawag ng habag? Yakbang sinila. I love you all, pero kinangina. Paano naman ako? Ano ho? Miss na miss ko na nga rin ho kayo eh. Huwag po kayo masyadong mapapakapagod dyan ha. Sa katapusan ho, magpapadala po ako sa inyo. Oy, anak, baka naman masyado mong tinitipid yung sarili mo, ha? Sumayaw lahat ng walang hadiah. Sarah! Now! Sarah! Shoo! Takali! Shoo! Shoo! Sino mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inalay sa bansa? Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Lahat ng binibigay ko is not enough to make you stay. Ginawa mo yun para pilitin akong piliin ka? Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy? Kung mahal mo ko, bakit pinapapili mo ako? I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home.
the rain wash away all the pain of yesterday.